Manalangin po tayo. Aming banal at mahabaging amang Diyos na sa amin ay nagmamahal, ang Diyos na naghugas ng aming mga kasalanan magpakailanman sa pumumagitan ng mahalagang dugo ni Jesus at ginawa kaming mga anak ng Diyos sa pumumagitan ng pagdidigtas sa amin na wala ang aming pagsisikap at nagbigay ng mana ng walang hanggang kaharian ng Diyos aming ibinabalik ang pasasalamat at kalawalhatian sa amang Diyos dahil sa lahat ng mga kamanghamanghang biyayang ito. Sa oras pong ito, kami na naligtas sa pumagita ng mahalagang dugo ni Jesus ay nagpapasalamat sa paggabay sa amin upang pag-aralan ng salita at magkaroon ng pagkikisama sa pumamagitan ng pagtitipon sa harapan ng Panginoon. Kami ay naniniwala na ang banal na Espiritu ng Diyos ay nasa gitna namin. Pakiusap, samahan niyo po ang mga kapatiran na nakikinig ng sermon online sa bawat pamilya. At pakiusap, hawakan mo po kami sa pumumagitan ng masaganang biyaya, salita at makapangyarihang kamay ng Panginoon. Ang lahat ng mga iglesia sa Korea at mga iglesia sa buong mundo ay nagpapasalamat sa iyong pagsama sa kanila at paggabay sa pumumagitan ng biyaya at salita ng Diyos. Pakiusap, pagkalooban niyo po ng sapat na biyaya ang lahat ng mga iglesia na nahihirapan upang walang sino man ang matisod. May mga kapatiran na pumunta sa probinsya upang bumisita sa pamilya at mga pamilya sa panahon ng pistang ito. Pakiusap, pagkalooban niyo po ng sapat na biyaya na magkaroon ng pagkakataon na maipangaral ang ibanghelyo sa kanilang pamilya at mga kamag-anak na hindi paligtas. Pakiusap, pagalingin niyo po ang mga may sakit at pagkalooban ng mas masaganang biyaya upang kanilang maipangaral ang ibanghelyo, paglingkuran ng Panginoon at gawin ang ministeryo para sa iglesia. Sa oras na ito, pakiusap, turuan niyo po kami sa pumumagitan ng salita ng Diyos na nais ipahayag ayon sa banal na kalooban ng Diyos kung ano ang narapat naming gawin. Idinadalangin namin ito sa pangalan ng Panginoong Yesus. Amen. Buksan po natin ang Biblia, mga awit. One hundred sixteen, verse eight to nine. Awit 116 verse 8 to 9. Basahin po natin mula verse 8 at 9. Sapagkat iniligtas mo ang aking kaluluwa sa kamatayan, ang mga matako sa mga luha, ang mga paa ko sa pagkatisod, ako ay lalakad sa harapan ng Panginoon sa lupain ng mga buhay. Basahin po natin mula verse 12 hanggang 14. Ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Aking itataas ang saro ng kaligtasan at tatawag sa pangalan ng Panginoon. Tutuparin ko ang aking mga panata sa Panginoon sa harap ng kanyang bayan. Maraming mga kapatiran ang umuwi ngayon sa kanilang pamilya dahil sa kapistahan ng Tiyusok. Pero sa palagay ko ay makikinig sila ng salita ng Diyos sa panahong ito, saan man sila naroon. Mabuti na makasama ang pamilya. Subalit tumaasa ako na magkaroon sila ng pagkakataon na maipangaral ang ibanghelyo sa kanilang pamilya at mga kamag-anak na hindi paligtas. Wala na tayong sapat na oras na ipangaral ang ibanghelyo at para sa mga hindi paligtas, ang panahon para maligtas ay kaunti na lamang. Kaya dapat ay huwag na huwag nating kalilimutan ang responsibilidad natin. Yung kanilang pag-uwi sa kanilang pamilya ay uh, pwede nilang maibahagi ang salita ng Diyos sa kanila. Ibinabahagi ko ang sermon na may pamagat na Ang buhay na sinusuklian ang biyaya ng Diyos sa loob ng ilang dinggo. Ito ang pangatlong sermon na may pamagat na ganito. Tinanggap natin ang kaligtasan ng walang bayad sa pamamagitan ng biyaya at pag-ibig ng Diyos. Ngayon ay nalalaman natin na ang buhay pagkatapos ng kaligtasan ay ang buhay na sinusuklian ng biyaya ng Diyos na siyang nagdigtas sa atin. Hindi ang buhay na para sa sarili natin. Kahit na isang saglit ay huwag po natin itong kalilimutan. Sabi dito, ang kaluluwa ko mula sa kamatayan. Inilipat ng Diyos ang aking kaluluwa mula sa kamatayan patungo sa buhay. Ang aking mga mata mula sa luha, mula sa kalungkutan at lahat ng sakit. Ang aking mga paa mula sa pagkahulog. Tayo ay nahulog sa kasalanan at patungo na sa impyerno. Subalit hinawa ng Diyos ang ating mga kaluluwa at iniligtas tayo mula roon. Sabi dito, lalakad sa harapan ng Panginoon sa lupain ng mga buhay. Bago ang kaligtasan, ako ay namuhay ayon sa pagnanasa ng aking laman. Tumalikod sa Diyos at sumunod sa Diablo. Subalit ngayon ay talakad ako sa harap ng Diyos sa aking natitirang buhay. Noon ay lumalayo ako sa Diyos. Subalit ngayon ay mamumuhay ako sa harapan ng Diyos na kasama ang Diyos sa aking buhay. Sa verse 12, ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Ang salitang ito ay sinulat ni Haring David sa Israel tatlong libong taon na mula ngayon. Ito ay angkop na salita sa atin na mga naligtas sa biyaya ng Diyos. Sa lahat niyang kabutihan sa akin. Ang biyaya na dakila at kamangha-mangha na hindi natin kayang maipahayag sa salita tayo ay naligtas sa dakilang pag-ibig at biyaya ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ang pundasyon ng ating kaligtasan. Kaya ano ang aking isusukli sa Panginoon sa lahat niyang kabutihan sa akin? Wala nang pwedeng idagdag sa biyaya at pag-ibig ng Diyos para sa ating kaligtasan. Ang pag din ng Diyos ang nagpapatakbo sa ating pamumuhay kristyano. Sa Roma chapter 5 verse 5, ang pag ng Diyos ay ibinuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ibinigay sa atin. Nung maunawaan natin at sinampalatayanan ng biyaya ng Diyos, hindi lamang tayo nagkaroon ng katiyakan sa kaligtasan, ang Espiritu ng Diyos ay itinanim din sa ating puso ang pagibig ng Diyos ang umihimok sa ating pamumuhay kristyano. Kaya nga pagkatapos ng kadigtasan, sa natitira nating buhay ay sinusuklian natin ang biyaya ng Diyos. Ito ay patuloy nating pinag-aaralan. Ito ang pamumuhay na minamahal natin ang Diyos ng higit kaysa lahat ng mga bagay sa mundo ang pag-ibig ni Kristo ang humihimok sa atin. Ang pag-ibig ng Diyos ay binuho sa ating mga puso sa pumumagitan ng Espiritu Santo. Nung hindi pa tayo naliligtas, inibig natin ang ating sarili, pera at kasiyahan ng mundo ng higit kay sa Diyos. Inibig natin ang maraming iba't ibang bagay. Subalit, ngayon na naligtas na tayo, naunawaan natin ang dakila at kamanghamanghang pag-ibig ng Diyos. Ang pagibig ng Diyos ay kumilos sa ating puso. Ating inibig ang Diyos ng higit sa ibang mga bagay sa mundo. The desire of my life is to love Jesus more and more. Ating inaawit ang papuring ito. Kailangan nating isipin kung paano ibigin ng higit at higit pa ang Panginoon. Hindi natin kayang sukatin ang laki ng pag-ibig ng Diyos para sa atin. Tayo ay tinatangay ng pag-ibig ng Diyos at minamahal natin ang Panginoon. Nang gaano? Minamahal natin ang Diyos ng higit kaysa lahat ng mga bagay sa mundo. Kailangan nating ipakita ang puso natin na may amen. Mayroon ka bang ibang bagay na iniibig na higit kaysa Diyos? Tama ba ito bilang isang Kristiyano? Inibig tayo ng Diyos at nais niyang ibigin natin siya. Nang gaano? Nais ng Diyos na mas ibigin natin siya ng higit kay sa ating mga magulang, asawa, mga anak, brothers and sisters, kahit na sa sarili nating buhay. Bakit po? Ang Diyos ang unang umibig sa atin. At dahil sa inibig niya tayo, ay ibinigay niya ang kanyang tanging anak upang mamatay doon sa krus. Kaya pwede niyang hingin sa atin ang pag-ibig natin. Makatuwiran lamang ito. Siyempre, minamahal din natin ang Diyos, kaya tayo ay sumusunod sa kanyang mga salita. Sa Juan chapter 14 verse 23, sumagot si Jesus sa kanya, "Kung ang isang tao ay nagmamahal sa akin, ay kanyang tutuparin ang aking salita." Oo, ang pagsunod sa salita ng Diyos ang nagpapatunay na mahal natin ang Diyos. Dahil sa mahal natin ng Diyos, tayo ay namumuhay para sa Diyos. Sa Roma 14.8, kung nabubuhay tayo, sa Panginoon tayo nabubuhay, o kung namamatay tayo, sa Panginoon tayo namamatay. Kaya't mabuhay man tayo o mamatay, tayo'y sa Panginoon. Ang ibig sabihin ng tayo'y sa Panginoon, ay binili na tayo ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mahalagang tugo. Ang napakadakilang biyaya ng Diyos ang humimok sa atin na mamuhay para sa Panginoon. Ang buhay para sa aking sariling kaluwalhatian ay tapos na at hindi na ako nabubuhay para sa aking sarili. Ang aking buhay ay para sa Panginoon. Ang aking buhay ay hindi na para sa akin, kundi para na sa Panginoon. Kailanman ay hindi na tayo pwedeng mabuhay pa para sa ating sarili. Ang layunin ng ating buhay ay ang magbigay ng kasiyahan sa Diyos hindi sa ating sarili. Ang layunin ng ating buhay ay makapagbigay lugod sa Diyos. Napag-isipan na po ba ninyo ito? Paano ba ako makapagbibigay ng kasiyahan sa Diyos? Naisip na po ba ninyo ito? Sa ikalawang Korinto chapter 5 verse 9, Kaya't maging nasa tahanan o malayo sa tahanan, ang aming mithiin ay ang bigyan siya ng kasiyahan. Ito ba ay para kay Apostol Pablo lamang? Natanggap natin ang kaparehong biyaya ng Diyos at dapat tayong mabuhay para sa Diyos. Kahit na mamatay pa tayo. Ang mabuhay at mamatay para sa Diyos ay karapat dapat sa totoong mga anak ng Diyos. Dahil sa ang pag-ibig ng Diyos ay dakila at napakahalaga, mapagtatagumpayan natin ang lahat ng mga pagdurusa. Pag-uusig at mga kahirapan na ating nararanasan habang tayo ay nabubuhay sa mundong ito. Sa Roma chapter 8, Sino makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Ang kahirapan ba? O ang kapighatian? O ang pag-uusig? O ang tagutom? O ang kahubaran? O ang panganib? O ang taba? Ngunit sa lahat ng mga bagay na ito, tayo higit pa sa mga nagtatagumpay sa pamamagitan niya na sa atin ay umibig. Ayon sa mga salita sa Roma, mapagtatagumpayan natin ang mga pagdurusa pagkabalisa at pag-uusig sa pumagitan pag ng pag-ibig ng Diyos. Sa oras na ito ay papangaral ko ng higit pa ang tungkol sa buhay na sinusuklia ng biyaya ng Diyos. Una, tingnan po natin sa John chapter 13, verse 34 at 35. Juan 13, verse 34 at 35. Aking babasahin sa Juan chapter 13 verse 34 at 35. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko na kayo ay magmahalan sa isa't isa. Kung paanong minahal ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. Sa pamamagitan nito ay makikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo ay may pag-ibig sa isa't isa. Ang salitang ito ay para sa ating mga naligtas. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko ang lumang utos ay ang sampung utos. Ang sampung utos ay pwedeng hatiin sa dalawa. Una, ibigin mo ang Diyos ng buong puso, buhay, lakas at buong pag-iisip. At ang pangalawa ay ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili. Sa dalawang ito nakapaloob ang lahat ng mga utos. Ngunit hindi ito matutupad ng tao sa pamamagitan ng sarili niyang kakayahan. Paano niya masusunod ng perpekto ang kautosan? Paano natin magagawang ibigin ng Diyos ng buong puso at pag-iisip? Sa halip ay ginagawa ng tao, ginagamit niya ang Diyos para sa kanyang sariling pagnanasa. At ang utos na ibigin mo ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili, ang gusto ng ating likas na kasamaan ay dayain at pagsamantalaan ang ibang tao. Ang pagsunod sa mga utos ng Diyos ay hindi maari bago maunawa ng pag-ibig ng Diyos at ang kanyang biyaya. Sinasabi ng Biblia na walang sino man ang may kakayahang tumupad sa kautosan. Nang maunawa natin ang biyaya ng Diyos, ang Diyos ay nagbigay sa atin ng bagong utos na tungkol din sa pag-ibig. Ang utos na ibinigay ng Diyos sa panahon ng lumang tipan ay tungkol sa pag-ibig. At ang bagong utos ay tungkol din sa pag-ibig. Minahal tayo ng Diyos at pagkatapos, ay inuutosan niya tayong magmahalan sa isa't isa. Kung sasabihin natin sa isang dukha na walang pera, gumastos ka, paano siya gagastos? Saan siya kukuha ng pera? O kung sasabihin natin sa isang bata, kumuha ka ng isang sakong bigas, pasanin mo at umakyat ka sa bundok, paano niya magubuhat ang isang sakong bigas? Wala siyang kakayahang gawin ito. Sa mayaman ay pwede tayong magsabing gumastos ka. Sa malakas ay pwede tayong magsabi na pasanin mo ang isang sako ng bigas. Kagaya nito, inibig muna tayo ng Diyos. Natanggap natin ang pag-ibig ng Diyos at pagkatapos ay sinasabi niya sa atin na magmahalan kayo sa isa't isa. Ito ang bagong utos. Alam natin kung gaano kalaki ang pag-ibig ng Diyos. Ibinigay ng Diyos ang kanyang tanging anak para sa atin hanggang sa siya ay namatay doon sa krus. Kaya ang mga taong ligtas ay tinatawag na mga kapatid na minamahal ng Diyos. Isiluot natin ang pag-ibig ng Diyos, kaya't magagawa nating ibigin ang isa't isa. Ang mga brothers and sisters, kahit na yung mga taong hindi ligtas at kaaway. Kagaya ng Diyos na nahabag sa mga hindi ligtas, magagawa din natin na kahabagan sila. Sabi dito, magmahalan sa isa't isa. Ang pag-ibig ay hindi maisasagawa sa gawa mag-isa. Ito ay bigayan. Ang pag-ibig ng Diyos ay pwede nating unang ibigay sa mga taong hindi ligtas. Kayo'y magmahalan sa isa't isa. Kung paanong minahal ko kayo, magmahalan din kayo sa isa't isa. Sino mang nakakaunawa sa pag-ibig ng Diyos ay maaaring mahalin ang ibang mga tao. Maaaring niyang ibahagi ang pag-ibig ng Diyos sa ibang mga tao. Kung ikinukulong niya ang pag-ibig na ito sa kanyang puso, at hindi ibinabahagi sa iba, ang pag-ibig na iyon ay magiging walang kabuluhan. Ang pag-ibig ay dapat na ibinibigay sa iba. Hindi tayo inibig ng Diyos sa salita lamang, kundi ibinigay niya ang kanyang tanging anak sa sandibutan. Sinasabi ng Biblia kung paanong minahal ko kayo. Sa gayong pag-ibig ay magmahalan kayo sa isa't isa. Sa pamamagitan nito, ay makikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung may pag-ibig kayo sa isa't isa. Ang pag-ibig sa isa't isa ang nagpapatunay na natanggap natin ang pag-ibig ng Diyos. At tayo ay mga alagad ni Kristo. Umiibig tayo sa Diyos sapagkat inibig niya tayo. Minamahal natin ang Diyos. Ito ang nagpapatunay na natanggap natin ang pag-ibig ng Panginoon. At tayo ay mga alagad ni Kristo ang alagad ay tumutulad sa Panginoon. Ano ang dapat nating tularan? Sinusubukan nating tularan ang pag-ibig ng Diyos. Kaya nga, dapat nating ipakita na tayo ay mga alagad ni Kristo, hindi lamang sa salita, kundi sa pamamagitan din ng pag-ibig. Tingnan po natin sa Ebanghelyo ni Juan, chapter 21. Ebanghelyo ni Juan, chapter 21. Basahin po natin, verse 15 hanggang 17. Juan chapter 21 verse 15 to 17. Pagkatapos nilang makapag-almusal, sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Sinabi niya sa kanya, Opo, Panginoon, nalalaman mo na minamahal kita? Sinabi ni Jesus sa kanya, Pakiinin mo ang aking mga kordero. Sa ikalawang pagkakataon ay sinabi niya sa kanya, Simon anak ni Juan, Minamahal mo ba ako? Sinabi niya sa kanya, Opo Panginoon. Nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi niya, Pakainin mo, alagaan mo ang aking mga tupa. Sinabi niya sa kanya sa ikatlong pagkakataon, Simon anak ni Juan, Minamahal mo ba ako? Nalungkot si Pedro sapagkat tatlong ulit nang sinabi sa kanya, Minamahal mo ba ako? At sinabi niya sa kanya, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman mo na minamahal kita. Sinabi sa kanya ni Jesus, pakainin mo ang aking mga tupa. Pagkatapos ng muling pagkabuhay ni Jesus, muli niyang tinawag ang kanya mga alagad doon sa dagat ng Galilea. Si Jesus na muling nabuhay ay naghanda ng tinapay at isda sa tabing dagat. Inihaw ito sa ibabaw ng uling at pinakain niya ang mga alagad ng almusal. Kaya kung iisipin natin, ito ay napakaganda. Ito ay napakahalagang almusal. Kasama ang Diyos, ang muling binuhay na Yesus. Kasama nila sa almusal yung Panginoon. Pagkatapos kumain ng almusal, sinabi niya kay Pedro, ang orihinal na pangalan ni Pedro ay Simon. Simon, anak ni Juan, bakit siya tinawag na Simon? Bakit hindi Pedro na siyang ibinigay ni Jesus sa kanya noon? Bagaman si Pedro ay sumunod kay Jesus sa loob ng tatlo at kalahating taon, nabigo siya bilang alagad. Ipinagkailan niya si Jesus ng tatlong beses. Pero hindi nagtapos doon, siya ay lubusang pinanumbalik ng Diyos. Sinabi noon ni Pedro, kahit na mamatay ako ay hindi ko ipagkakaila ang Panginoon. Kahit na ipagkaila ka pa ng lahat, hindi kita ipagkakaila. Hindi kasi sinungalingan ng kanyang sinabi. Ganoon talaga ang iniisip niya. Pero dahil sa wala pa siyang lakas na ibigin ng Panginoon, wala siyang ibang magagawa kundi ang ipagkaila sa Yesus ng tatlong beses. Subalit ang Panginoon ay namatay para sa kanyang mga kasalanan at ngayon ay nasa harapan niya ang muling nabuhay na Panginoon. Sa si Pedro ay naging isang bagong tao. Ngayon ay talagang minamahal ni Pedro ang Panginoon, hindi lamang sa salita. Kaya si Jesus ay nagtanong ng tatlong beses upang ganap na mapanong balik si Pedro. Simon, anak ni Juan, minamahal mo ba ako ng higit kaysa mga ito? Ang mga ito. Ang mga ito ay tumutukoy doon sa ibang mga alagad. Sinabi mo dati na hindi mo ako tatalikuran kahit na ang lahat ay tumalikod sa akin. Pero anong nangyari? Talaga bang minahal mo ako ng ganoon? Sa tingin ko po ay namulang mukha ni Pedro. Pero ngayon si Pedro ay talaga makapagsasabi, Opo, Panginoon. Nalalaman mo na minamahal kita. Alam ng Panginoon na ngayon ay tunay na minamahal siya ni Pedro. Pakainin mo ang aking mga kordero. Siya'y tinanong na ikalawa at ikatlong beses. Minamahal mo ba ako? Kasi tatlong beses siyang nagkaila kung walang gagawin ang Panginoon ay magmumukhang hangal si Pedro. Pwede siyang tawagin ng ibang mga alagad na, Si Pedro ang duwag na tumangi kay Jesus ng tatlong beses. Ngunit ganap niyang naipanong balik ang posisyon ni Pedro bilang unang alagad. Pagkatapos tanungin ng tatlong beses, ay nalungkot si Pedro. At sinabi, Panginoon, nalalaman mo ang lahat ng mga bagay. Nalalaman ang Panginoon kung gaano ako kahina kung paano ko siya ikinaila ng tatlong beses at kung paano ako ganap na nabigo. Subalit ngayon ay nalalaman ng Panginoon na minamahal ko siya. Pakainin mo ang aking mga tupa. Alagaan mo ang aking mga tupa. Ipinagkatiwala ng Panginoon ang kanyang mga tupa sa kanya. Ngayon ay tinatanong din tayo ng Panginoon. Christine, Lisa, minamahal mo ba ako ng higit kaysa lahat ng mga bagay sa mundo? kailangan nating sumagot dahil alam ng Diyos ang nilalaman ng ating mga puso. Hindi tayo pwedeng magsinungaling. Oo, tunay na mahal ko ang Panginoon. Alam mo na minamahal kita. Sa unang Korinto chapter 8 verse 3, Subalit kung ang sino man ay nagmamahal sa Diyos, ang taong iyon ay kilala niya. Alam ng Panginoon kung gaano natin kamahal ang Diyos. Kung mayroon kang anumang bagay na minamahal ng higit kaysa kanya, alam niya ito. Kailangan nating maging tapat at aminin kung ano ang nilalaman ng ating puso gaya ni Pedro. At dahil sa pag-ibig ng Panginoon, ay iniibig ko ang aking mga kapatid. Dahil sa minamahal ko ang Panginoon, ay minamahal ko ang kanyang mga tupa. Ang mga naligtas ay ang tupa ng Panginoon, ang iglesia. Dahil sa minamahal ko ang Panginoon, minamahal ko ang Iglesia. Minamahal ko ang mga kapatid. Kaya sa Mateo chapter 24 verse 45, sino nga ba ang tapat at matalinong alipin na inatasan ng kanyang Panginoon na pangasiwaan ng kanyang sambahayan upang magbigay sa kanila ng pagkain sa tamang panahon? Ang sambahayan ng Diyos ay ang Iglesia. At ang mga taong naligtas, kaya kailangan nating magbigay ng spiritual na pagkain at mga pagkain kinakailangan ng katawan sa ating mga kapatid. Upang magbigay sa kanila ng pagkain sa tamang panahon, sino nga ba ang tapat at matalinong alipin? Minamahal natin ang ating mga kapatid dahil sa minamahal natin ang Panginoon. Dahil sa mahal natin ang Panginoon, ay ipinapangaral natin ang Ibanghelyo. Minamahal natin ang mga kapatid. Pinaglilingkuran ng bawat isa sa iglesia. Yan po ang dahilan. Ang lahat ng sakripisyo ay magagawa ng isang ina dahil sa mahal niya ang kanyang anak. Paano niya magagawa kung walang pag -ibig? Minamahal at pinaglilingkuran natin ang iglesia na siyang katawan ng Panginoon dahil sa mahal natin ang Panginoon. Ang pamahala na hindi naguutos na lahat ng ina ay dapat na magpasuso sa kanilang mga anak. Paliguan sila araw-araw, pakainin, bihisa ng maayos. Hindi na ito kailangan pang ipatupad dahil kusa na itong ginagawa ng mga nanay. Ano man ang mangyari, dahil sa mahal natin ang Panginoon, ay minamahal natin ang mga kapatid. Pinaglilingkuran ng iglesia at tapat na ginagawa ang mga gawain na ipinagkakatiwala sa atin ng iglesia. Tingnan po natin muli sa Unang Juan, chapter 4. Sa Unang Juan, chapter 4, verse 10 to 11. Unang Juan, Kapitulo 4, Versikulo 10 at 11. Narito ang pag-ibig, hindi sa tayo'y unang umibig sa Diyos, kundi siya ang umibig sa atin. At isinugo ang kanyang anak na pantubo sa ating mga kasalanan. Mga minamahal, kung tayo ay inibig ng Diyos ng gayon, nararapat na mag-ibigan din naman tayo sa isa't isa. Narito ang pag-ibig. Ito po ay binigyang diin isinugo ng Diyos ang kanyang anak upang maipagkasundo tayo na dating kaaway ng Diyos dahil sa ating mga kasalanan. Dahil sa kamatayan ni Jesus sa Cruz, tayo na dating mga ng Diyos ay pinagkasundo at makakalapit na ngayon sa Diyos. Mga minamahal, kung tayo inibig ng Diyos ng gayon, nararapat na mag din naman tayo sa isa't -isa. Ang sino mga na nagmamahal sa Diyos ay nagpapakita ng kanyang pagmamahal sa hindi nakikitang Diyos sa pumamagitan ng pag-ibig sa mga kapatid. Ang pagmamahal sa mga kapatid ay pagmamahal sa Panginoon. Yung mahalin yung mga kapatid ay ang mahalin ng Panginoon. Babasahin ko po sa versikulo 19 hanggang 21. Tayo umibig sapagkat siya ang unang umibig sa atin. Kung sinasabi ng sino man, iniibig ko ang Diyos at napupuot sa kanyang kapatid, siya ay sinungaling. Sapagkat ang hindi umiibig sa kanyang kapatid na kanyang nakikita, ay hindi maaaring umibig sa Diyos na hindi niya nakita. At ang utos na ito ay mula sa kanya, ay nasa atin. Na ang umiibig sa Diyos ay dapat ding umibig sa kanyang kapatid. Umiibig tayo sa Diyos at sa mga kapatid dahil sa Diyos ang unang umibig sa atin. Ang tao na nagsasabing, minamahal ko ang Diyos, pero hindi nagmamahal sa kanyang kapatid ay sinungaling. Kung hindi mo kayang ibigin ang mga kapatid na nakikita, paano mo magagawang ibigin ang Diyos na hindi nakikita? Saan mo ba ibinabaling ang pagibig ibig sa mapagmahal na Diyos? Mahalin mo ang iyong mga kapatid. kahit po sa buhay natin, hindi natin kayang suklian ang lahat ng biyaya na natanggap natin mula sa ating mga magulang. Kung nais natin silang suklian ng lubos, pero sila ay namatay na, paano ang pagsukli natin? Gawin niyo po ito sa inyong mga anak. Gawin niyo sa inyong mga anak. Paano natin mamahalin ang hindi nakikitang Diyos? Sa pamamagitan ng pagmamahal sa ating mga kapatid. Sa Mateo chapter 25 verse 40, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Yamang ginagawa ninyo ito sa isa sa pinakamaliliit sa mga alagad kong ito ay sa akin ninyo ginagawa. Isa sa pinakamaliliit sa mga kapatid kong ito. Bakit sa isa sa pinakamaliliit sa mga kapatid kong ito? Maring sila yung mahirap, hindi nakapag-aral, at walang kakayahan. Ngunit sinabi ni Jesus na ang taong ligtas ay kanyang kapatid. Yamang ginagawa ninyo ito sa isa sa pinakamaliit sa mga kapatid kong ito ay sa akin ninyo ginagawa. Bakit po? Dahil saang Panginoon ay nasa Kanya. Dapat nating malaman ito Paano mo ba minamahal ang Panginoon? Sa pamamagitan ng pagmamahal sa mga kapatid. Si Saul, si Jesus ay nagpakita kay Saul nang siya ay papunta sa Damasco. Saul, Saul, bakit mo ako inuusig? Si Saul ay hindi nakakita kay Jesus. Siya ay nakatira sa Tarsius sa Cilicia. Narinig lang niya na may mga taong tumatawag ng Misiyas sa isang anak ng karpentero na ipinako at namatay. Ah, ang ganun mga tao, na lumalapas tangan sa misiyas at ang mga erehiya ay kailangang patahin. Kaya tumintig siya. Pero sinabi ni Jesus sa kanya, Bakit mo ako inuusig? Bakit mo ako inuusig? Sinabi niya, Sino ka Panginoon? At siya'y sumagot, Ako si Jesus na iyong inuusig. Ang pag-usig sa mga banal ay pag-usig sa Panginoon. Sa 1.15.18, kung kayo'y kinapuputan ng sanlibutan, ay alamin ninyo na ako muna ang kinapuutan nito bago kayo. Gaya nito, ang pagmamahal sa mga banal ay pagmamahal sa Panginoon. Bawat isang brother o sister ay anak ng Diyos. Hindi niyo sila dapat hamakin. Ang Panginoon ay nasa kanila hindi kayo dapat magsalita sa kanila na may kagaspangan. O di kaya isa walang bahala sila. Magiging sani ito ng gulo. Ginagawa mo ito sa Panginoon. Yan po. Mabuti man o masama ang ginagawa mo sa mga kapatid, ang lahat ng ito ay ginagawa mo sa Panginoon. Sa unang Juan chapter 3 verse 14 to 15, chapter 3 verse 14 at 15. Nalalaman nating tayo'y dumaan na mula sa kamatayan patungo sa buhay sapagkat iniibig natin ang isa't isa. Ang hindi umiibig ay nananatili sa kamatayan. Ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao at nalalaman ninyong ang buhay na walang hanggan ay hindi nananatili sa sino mang mamamatay tao. Nalalaman nating tayo tayo'y dumaan na mula sa kamatayan patungo sa buhay sapagkat iniibig natin ang isa't isa. Hindi ito nangangahulugan na dumaan tayo mula sa kamatayan patungo sa buhay dahil sa pag-ibig. Naunawaan natin ang biyaya ng Diyos at dumaan tayo mula sa kamatayan patungo sa buhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ano ang nagpapatunay? Yan ay kung minamahal natin ang ating mga kapatid. Bawat isa sa atin ay nang mamalaki na tayo ay naligtas, ipinanganak na muli, at nakatanggap ng buhay na walang hanggan. Ngunit kailangan po nating magpakita ng ebidensya, hindi lamang puro salita. Sinasabi na siya sa ninyo ang inyong mga sarili kung kayo ay nasa pananampalataya. Subukin ninyo ang inyong mga sarili. Kailangan po nating siya sa ang ating sarili batay sa Biblia. Minamahal ko ba talaga ang aking mga kapatid? Gaano ko ba sila minamahal? Kung minamahal ko ang Panginoon at ang kanyang salita, sinusunod ko ba talaga ang kanyang mga salita? Nabubuhay ba talaga ako para sa kanya? Minamahal ko ba talaga ang Panginoon na higit kaysa sa liputan? Kailangan nating siyasatin sa ang sarili natin gaya na nakasulat sa Biblia. Ano po ba ang ebidensya na tayo ay dumaan na mula sa kamatayan tungo sa buhay? Ito yung pag-ibig sa ating mga kapatid. Nalalaman nating tayo dumaan na mula sa kamatayan patungo sa buhay sapagkat iniibig natin ang isa't isa. Ito ang patunay. Ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay isang mamamatay tao. Ang Diyos ay pag-ibig. Ang pagsampalataya ay pagsampalataya sa pag-ibig ng Diyos. Naunawaan ko ang pag-ibig na ito. Ang pag-ibig ang pinagmula ng aking kaligtasan ang pag-ibig ang papatakbo sa ating buhay. Kung saan may pag-ibig ay may buhay, at kung saan may buhay ay merong pag-ibig. Kung sinasabi ng isang tao na siya ay ligtas, ngunit walang pag-ibig sa kanyang kapatid, sa halip ay napopot sa mga kapatid. Ang sino mang napopot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao. Hindi ka dapat magsinungaling. Hindi tayo dapat maging mga kristyano sa salita lamang. Napakunwari. Kung tunay na naunawaan mo ang biyaya ng Diyos at nalalaman mo kung gaano kahalaga ang kaligtasan, dapat mong isagawa ang mga salitang ito bilang isang ligtas na tao at isang anak ng Diyos. Kailangan mong suriin ang iyong sarili. Kaya kailangan mong malaman na ang katibayan ng kaligtasan ay pagdaan mula sa kamatayan tungo sa buhay. Kung saan may buhay ay may pag-ibig at kung saan may pag-ibig ay may buhay. Ang buhay at pag-ibig ay isa. Tingnan natin sa unang Juan chapter 3 verse 16. Mula 16 hanggang 17. Babasahin ko po. Verse 16. Dito natin nakikilala ang pagibig ibig sapagkat ibinigay niya ang kanyang buhay alang-alang sa atin at nararapat nating ibigay ang ating buhay alang-alang sa ating mga kapatid. Subalit ang sinamang may pag-aari sa sandibotan ito at nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan at pinagsasarhan niya ito ng kanyang damdamin, paano nananatili ang pag ng Diyos sa kanya? sinasabi niya, ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin. Sa pamamagitan nito, nalalaman natin ang pag-ibig at nanampalataya tayo sa kanya. Sa unang huwan, chapter 4 verse 16, at ating nalaman at sinampalatayanan ang pag-ibig ng Diyos para sa atin. Ang Diyos ay pag-ibig at ang nananatili sa pag-ibig ay nananatili sa Diyos. Kung ako nga na isang makasalanan, ay tinuring ng Panginoon na isang kaibigan at ibinigay ang kanyang buhay para sa akin, dapat ko rin, iturik, dapat ko rin ibigay ang aking buhay para sa ibang mga kapatid. Hindi ito espesyal kundi natural lamang. Gano'n ka ba umiibig? Kaya mo bang ibigay ang iyong buhay para sa iyong mga kapatid? Subalit ang sino mang may pag-aari sa sandibutan ito, ang pag-aari sa sandibutan ay ang salapi sa mundong ito. Mayroong salapi. Ngunit nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan at pinagsasarahan ito ng kanyang damdamin. Para sa mga may kakayahang magbigay ng kanilang buhay, ang salapi ay walang halaga, di ba? Sa Lucas chapter 16 verse 10 to 11, ang tapat sa kakaunti ay tapat din naman sa marami, at ang di tapat sa kakaunti ay di rin naman tapat sa marami. Ang pinakamaliit na bagay ay pera. Isang malaking kasinungalingan na nais mong ibigay ang iyong buhay para sa kanila kung kuripot ka sa pera. Hindi natin dapat isipin na akin ito sapagkat kita ko ito. Paano ito naging iyo? kayo ay hindi sa inyong sarili sapagkat kayo ay binili sa isang halaga. Ang aking kaluluwa, ang aking katawan, at ang aking buhay ay sa Panginoon lahat. Ipinagkatiwala lamang ito ng Panginoon sa akin. Kailangan mo itong gamitin ayon sa kalooban ng Panginoon. Kung kalooban ng Panginoon, mabubuhay tayo o mamamatay. Kung kalooban ng Panginoon, magagawa natin iyan o iyon. Nakikita ang kanyang kapatid na nangangailangan at pinagsasarahan niya ito ng kanyang damdamin. Mayroong damdamin ngunit isinasara natin ito sa kanya. Ano ang bubunsod sa atin na isara ito? Ang ating laman. Ang ating laman ay kuripot at sakim. Bagaman mayroon tayong damdamin na gustong tumulo, may isang bagay na pumipigil. Kapag mayroon kang isang voluntaryong puso na gumawa para sa iglesia, kahit na hindi ko ito gawin, may ibang gagawa nito. Alam ito ng Diyos. Ang Diyos ay sumusuri sa puso. Dahil sa maramot na kaisipang ito, ay gusto nating tumanggap ng mga bagay, subalit ayaw nating magbigay. Kaya nga ayon sa Santiago chapter 2, verse 15 at 16, kung ang isang kapatid na lalaki o babae ay namumuhay ng hubad at kinukulang sa pagkain sa araw-araw, at ang isa sa inyo ay magsabi sa kanila, humayo kayong payapa, magpainit kayo at magpakabusog, subalit hindi nyo sila binibigyan ng mga bagay na kailangan ng katawan, anong pakinabang niyon? At alinsunod sa Kawikaan chapter 3, Huwag mong ipagkait ang mabuti sa kinaukulan kapag ito'y nasa kapangyarihang gawin ng iyong kamay. Sa totoo lang, ay mas mahirap gumastos kaysa kumita ng pera. Pero ang halaga niyon ay makikita sa kung paano mo ito ginagamit. Kung gagamitin mo ito ng maayos, ay bibigyan ka ng Diyos ng mas marami pa. Kung hindi mo naman alam kung paano ito gamitin, kahit na mayroon ka, ay maaaring alisin ng Diyos ang mayroon ka na. Ang mga taong hindi ligtas ay nabubuhay sa kanilang sariling pamamaraan. Hinaayaan sila ng Diyos sapagkat kapag namatay sila ay pupunta sila sa impyerno. Pero hindi niya tayo hahayaan, ah, hindi tayo hinahayaan ng Diyos. Wala wala tayong ah, pakialam ano man ang gawin ng anak ng ibang tao. Pero ginagawa natin ang ating makakaya para magabayan ang ating sariling anak, di ba? Sinisiyasat niya ang ating puso. Ang pagkakataon na may handog ang ating buhay ay hindi palaging ibinibigay. Hahayaan ba ng Diyos na ihandog mo ang iyong buhay kung ikaw ay isang taong hindi tapat sa pinakamaliliit na bagay? Maging sa pinakamaliit na bagay ay hindi kayang hindi handang magsakripisyo. Ginagamit nila ito ng mapagbigay para sa kanilang sarili at pamilya. Ngunit napakakuripot sa iba. At pinagsasarhan niya ito ng kanyang damdamin. Paano nananatili sa kanya ang pag-ibig ng Diyos? Kung patuloy kang nagdadamot, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi mananatili sa iyo. Sa ganito, Sinasabi ng Biblia, walang buhay ang nananatili sa lugar na walang pag-ibig. Dapat nilang suriin kung tinanggap pa talaga nila ang biyaya ng Diyos o hindi. At pagkatapos ay kailangan nilang magsisi sa lalong madaling panahon. Ang puso na ayaw sumunod, kuripot ang pag-iisip, pag-iisip na ayaw tumulong kahit pwede naman, magagawa mo ba talagang magsakripisyo? Ayon sa Matthew chapter 6 verse 9 at 11, manalangin nga kayo ng ganito. Ama naming nasa langit. Sambahinawa ang pangalan mo. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Ganito ang iniisip ko dati. Pagkain sa araw-araw? Oo, -araw? oh, marami ng pagkain sa panahon ngayon. May mga pagkain nga na para na sa isang buwan. Kaya't ang humingi ng pagkain sa araw-araw ay hindi makatwiran. Ah, ito ay tumutukoy sa spiritual na pagkain, hindi pisikal na pagkain. Dapat lang na kumain ng pagkain spiritual tulad ng pagkain ng mana sa araw-araw. Hindi ito mali. Subalit, hindi natin pwedeng sabihin na ito ay spiritual na pagkain lamang. Isang araw ay pumasok sa isip ko na unawaan ko ang isang bagay. Kahit na mayroon kang isang taong halaga ng pagkain na nakaimbak sa iyong bahay, dapat ka pa rin manalangin para sa pang-araw-araw na pagkain. Bakit po? Kailangan nating malaman na ang lahat ay hindi pwedeng mabuhay kung wala ang tulong ng Diyos. Dapat mong ipanalangin na bigyan ka ng Diyos ng lahat ng mga bagay. Hininga, pagkain, inumin sa araw-araw. Kailangan mong gawin ito. Ayon sa mga kawikaan, 30 verse 7 to 8, Dalawang bagay ang sa iyo'y aking hinihiling bago ako mamatay at wag mong ipagkait sa akin. Ilayo mo sa akin ang daya at ang kasinungalingan, huwag mo akong bigyan ng kasalatan o ng kayamanan man. Pakainin mo ako ng pagkain na aking kinakailangan. Pagkain sa araw-araw. Kailangan nating manalangin araw-araw kailangan nating manalangin na ibigay sa atin ng Panginoon ang lahat ng bagay na kailangan natin. Buhay, hininga, pagkain, lahat ng bagay. Kailangan nating manalangin sa Diyos. Ayon sa Matthew chapter 6 verse 9, ang nasa langit, kung mananalangin ka, kailangan mong manalangin na bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Bakit sinabi dito aming? Ang isang tao ay pwedeng kumakain ng maayos, pero ang ibang tao ay pwedeng nagugutong. Nananalangin tayo ng bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Nananalangin tayo ng bigyan mo kami. Ano kaya ang sasabihin sa atin ng Diyos? Oo, binigyan kita ng pagkain pero bakit hindi mo ibinabahagi? Ayon sa ikalawang Korinto ang inyong kasaganahan sa kasalukuyang panahon ang magpuno sa kanilang kakulangan. Upang ang kanilang kasaganahan ay mapuno sa inyong pangangailangan upang magkaroon ng pagkakapantay-pantay. Nang ang mga anak ni Israel ay nangungulekta ng mana sa ilang tuwing umaga, ang ilang mga tao ay nag nakapagtipo ng marami at ang ilang mga tao ay nakapagtipo ng kaunti. Subalit, nang sukatin nila ito sa Omer, ang namulot ng marami ay walang lumabis at ang namulot ng kaunti ay hindi nagkulang. Bawat tao ay pumulot ng ayon sa kanyang kailangan. Hindi ba't nakapagtataka? Sabi dito upang magkaroon ng pagkakapantay-pantay. Halimbawa ay may magkapatid. Kumakain ng masarap ang nakakatandang kapatid, subalit nagugutom ang nakababatang kapatid. Kung ang nakatatandang kapatid ay walang pakialam sa kanyang nakababatang kapatid, magkapatid ba talaga sila? Hindi. Sa mga kawikaan 1717, ang isang kapatid ay ipinanganak para sa kagibitan. Ang magkakapatid ay nagtutulungan sa isa't isa sa mahirap na panahon. Kaya nga sabi dito, bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. Tinatawag natin ang Diyos na ating Ama, kaya dapat nating ibahagi ang ibinigay sa atin ng Diyos. Ito ang kalooban ng Diyos sa atin. Mayroon tayong 835 na mga church sa 78 na mga bansa. Ito ay higit pa kapag kinalkula natin ng detalyado. Sa katunayan, ito ay dahil sa may mga hindi pa opisyal na nakalkula. Ang ilang mga bansa ay nabubuhay ng maayos, ngunit ang ilang mga bansa ay may maraming naghihirap na tao. Dahil sa corona ay may mga kapatid na talagang naghihirap dahil wala silang makain. Noong nakaraan, nang una nating tinulungan ang mga banal, ang mga kapatid mula sa buong bansa ay kusang nakilahok para dito. Nagbulontaryo. Nagbulontaryo tayong lumahok. Ang ating mga kapatid ay nagbigay ng maraming pera, kaya nga, ipinabahagi natin ito ng limang beses. Ngunit masyado pang tumatagal ang corona. Kaya tumulong ulit tayo ngayon. Sana nga ay panghuli na ito. Sana ay matapos na kaagad ang corona sa lalong madaling panahon. Narinig ko na ang mga kapatid ay nagbibigay sa lahat ng kanilang makakaya sa ating bansa, ang mga taong nangangailangan ay tumatanggap ng suporta. At hindi natin kailangang tumanggap ng suporta. Kaya ta, itulong natin. Tulungan natin ang ating mga kapatid na mas nangangailangan sa ibang bansa sa pamamagitan nito. Sa anumang kaso, kahit na magkakalayo tayo, naririnig natin ang kanilang mga kalagayan at nagmamalasakit tayo sa kanilang kalagayan. Iniisip natin kung gaano nahihirapan ang ating mga kapatid Tulungan natin sila kahit na sa maliit na bagay. Lalong-lalo lalo na sa mga kabilang sa sambahayan ng pananampalataya. Maraming nagugutom na mga tao sa mundo, pero hindi natin sila magagawang tulungan lahat. Lalong-lalo lalo na ang mga kapatid sa pananampalataya. Sila ang ating prioridad. Kaya kailangan nating gawin ito dahil minamahal natin ang ating mga kapatid, walang ibang dahilan. Hindi sa dahil sa tayo ay bawain, kundi dahil sa mahal natin sila. Dahil sa mahal natin ang Panginoon, mahal natin ang ating mga kapatid. Sinasabi dito na karapat dapat ibigay ang sariling buhay. Sa unang Tesalonica, chapter 2, verse 8, sinabi ni Apostol Pablo, Palibasa'y nagmamalasakit kami sa inyo, Ipinasya namin kayo ay bahaginan, hindi lamang ng Ibanghelyo ng Diyos, kundi pati ng aming sariling kaluluwa, sapagkat kayo ay napamahal na sa amin. Nagmamalasakit sa kanila si Apostol Pablo. Nagagalak siya na hindi lamang ipangaral ang Ibanghelyo sa kanila, kundi ang ibigay din sa kanila ang kanyang sariling buhay. Bakit po? Dahil sa sila ay napamahal sa kanya. Dapat din po nating isagawa ang salitang ito Mula sa labindalawang alagad, si Apostol Juan ay tumanggap ng dakilang pagmamahal mula sa Panginoon. Kaya nga sa Juan 21.7 ay nagpakilala siyang ang alagad na minamahal ni Jesus. Kaya natanggap niya ang higit na pag-ibig ng Panginoon. Kaya sa unang Juan, sinabi niya ng maraming beses ang tungkol sa pag-ibig ng Panginoon. Mula sa simula hanggang sa wakas. Nabuhay siya ng pinakamatagal sa labindalawang alagad. Pero bago siya namatay, ay sinabi niya, Mga kapatid, magmahalan kayo sa isa't isa. Magmahalan kayo sa isa't isa. Paulit-ulit niyang sinabi ang mga salitang ito. Hindi ba nakasulat ito? Tingnan natin sa unang Juan chapter 3 verse 18 to 19. Mga munting anak, huwag tayong umibig sa salita ni sa dila, kundi sa gawa at sa katotohanan. Dito natin makikilala na tayo mula sa katotohanan at magkakaroon ng kapanatagan ng ating mga puso sa harapan niya. Gaano ba natin minamahal ang ating mga kapatid? Lalong-lalo na, wag lamang sa salita o sa dila. Salita lamang. Napakagaling magsalita. Magmahalan kayo sa isa't sa magmahalan tayo sa isa't isa, sa, gawin natin ito, gawin natin iyan, ngunit hindi man lamang kumikilos. Ang magmahal sa salita o sa dila ay isang kasinungalingan. Kundi sa gawa at sa katotohanan. Ang pag-ibig sa gawa ay tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig sa salita, subalit walang gawa ay hindi tunay na pag-ibig. Peking pag-ibig ito. Kailangan po nating suriin isa-isa ang mga salitang ito sa pabumagitan ng pagkonekta sa ating puso at buhay. Kapag tayo ay nagpapatsyaka, halimbawa ay may isang pagsusuri na ang resulta ay mas mataas kaysa normal. Ipapaliwanag sa iyo ng doktor na ang iyong kalusugan ay wala sa mabuting kalagayan. Isa-isang susuriin kung ano ang mabuti at kung ano ang kulang. Hindi ito pwedeng ipagsawalang-bahala. Ganito rin ang mga pamantayan sa Kristiyanong pamumuhay. Pamantayan. Normal. Pamantayan. Normal. Kailangan tayong maging normal. Ayaw ng Diyos na maging kakaiba tayo. Ang pagbibigay ng ating buhay sa ating mga kapatid ay gaya ng isang manok na tumitilaok. Ito ay pangkaraniwan lamang. Pero kapag yung manok ay tumatahol, kakaiba ang iisipin natin. Aso ba yan o manok? Sobrang maguguluhan tayo. Dito natin makikilala na tayo mula sa katotohanan. Ito ang katibayan na tayo ay nasa katotohanan. Ang kabaliktaran ng katotohanan ay kasinungalingan. Dito natin makikilala na tayo ay mula sa katotohanan at magkakaroon ng kapanatagan ng ating mga puso sa harapan niya. At sa unang Juan, chapter 3, verse 20 to 22, Tuwing hahatulan tayo ng ating puso, sapagkat ang Diyos ay higit na dakila kaysa ating puso at nalalaman niya ang lahat ng mga bagay. Mga minamahal, kung tayo hindi hinahatulan ng ating puso, tayo ay may kapanatagan sa harapan ng Diyos. At anumang ating hingin ay tinatanggap natin mula sa Kanya, sapagkat tinutupad natin ang Kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa Kanyang harapan. Kung tayo ay hindi hinahatulan ng ating puso, ibig sabihin ay sinusubukan natin sa abot ng ating makakaya. Kailangan nating maging ganito kapositibo. Ganyan ang totoong pagibig ibig at ang katibayan na naunawaan natin ang pagibig ng Diyos. Kailangan nating siyasatin ang ating puso sa harapan niya. Kung tayo ay hindi hinahatulan ng ating puso, ay mayroon tayong kapanatagan sa Diyos. At anuman ang ating hingin, matatanggap natin mula sa Kanya sapagkat tinutupad natin ang kanyang mga utos at ginagawa natin ang mga bagay na kalugod-lugod sa kanyang harapan. Dahil ang pagmamahal sa bawat isa ay ang pagsunod sa kanyang mga utos at ito ang kinulugda ng Diyos, dinatanggap ng Diyos sa ating panalangin. Hindi kasi asya sa Diyos na humingi ka ng mga bagay sa Kanya kung hindi mo naman sinusunod ang kanyang mga salita. Ito ay kagaya ng isang bata na hingi ng hingi sa magulang pero hindi naman sumusunod sa kanilang magulang. Hindi mabuting ibigay sa kanila ang gusto nila. Tulad nito, ang ating puso ay dapat na walang paghatol sa atin sa harapan ng Diyos. Lalo na kung may galit ka sa isang kapatid, kailangan mo magsisi ng lubusan. Kahit na noong tayo ay makaaway pa, inibig niya tayo at namatay siya para sa atin. Ganito ang pag-ibig, pero dahil lamang sa isang maliit na problema, ay namumuhi tayo at nagtatalo sa isa't isa. Hindi ganito ang tamang puso ng mga tao na nakaunawa sa pag ng Panginoon. Madidismaya siya ng sobra. Madidismaya siya ng sobra. At tingnan natin sa unang Juan Unang Juan chapter 2 verse 9. Unang Juan chapter 2 verse 9 hanggang 11. Ang nagsasabing siya ay nasa liwanag at napupuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman hanggang ngayon. Ang umiibig sa kanyang kapatid ay nananatili sa liwanag at sa kanya'y walang anumang kadahilanang ikatitisod. Ngunit ang napupuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman. Siya ay lumalakad sa kadiliman at hindi niya nalalaman kung saan siya pupunta, sapagkat ang kanyang mga mata ay binulag ng kadiliman. Ang nagsasabing siya ay nasa liwanag at napupuot sa kanyang kapatid ay nasa kadiliman pa rin. Tayo ay may pakikisama sa Kanya kapag tayo ay lumalakad sa liwanag. Yamang ang Diyos ay liwanag. Sinasabi nilang sila ay nasa liwanag at may pakikisama sa Diyos habang namumuhay sa kadiliman. Ito ay kasinungalingan. Sinasabi nilang sila ay nasa liwanag subalit napupuot sa kanilang kapatid. Ito ay kasinungalingan. Ang pagmamahal sa mga kapatid ang ebidensya na ikaw ay nasa liwanag ang manatili sa liwanag, ang katibayan na mayroon kang pakikisama sa Diyos. Ang pakikisama sa Diyos ay palaging sa liwanag. Ito ay pagsasama-sama sa fellowship, pakikisama sa Diyos, pakikisama sa mga kapatid, kasama ang Diyos. Kung iniibig natin ang isa't isa, tayo ay lumalakad sa liwanag. Kung iniibig natin ang isa't isa, tayo ay may pakikisama sa Diyos at sa mga kapatid, ang pag-ibig sa isa't isa ay katibayan ng pakikisama. Dapat natin itong seryosohin. Tingnan po natin sa 1 Juan chapter 4 verse 12. 1 Juan kabanata 4 bersikulo 12. 1 Juan kabanata 4 bersikulo 12. Walang nakakita kailanman sa Diyos. Kung tayo ay nag-iibigan sa isa't isa, ang Diyos ay nananatili sa atin at ang kanyang pag-ibig ay nagiging sakdal sa atin. Walang nakakita kailanman sa Diyos. Totoo po ito, di ba? Hindi siya nakita ni Moises. Nais niyang makita ang Diyos, ngunit hindi ipinakita ng Diyos ang kanyang sarili. Kahit na walang nakakakita sa kanya, kung tayo ay nagmamahalan sa isa't isa, ang Diyos ay nananatili sa atin. Saan ba nananatili ang hindi nakikitang Diyos? Sa mga nagmamahal sa isa't isa, naroon ang Panginoon. At ang kanyang pag-ibig ay nagiging saktel sa atin. Noong naunawaan natin ang pag-ibig ng Diyos, Noong naunawaan natin ang pag-ibig ng Diyos, ang kanyang pag-ibig ay nagiging sa atin. Sa pumamagitan ng pag-ibig sa mga kapatid, ang pag-ibig ng Diyos ay unti-unting nagiging sakdal sa atin. Ang isang lalaki at babae ay kinakasal dahil sa pag-ibig. Habang sila'y nagsasama, hindi lamang magubuting bahagi ang nakikita nila, kundi pati na rin ang hindi magaganda. Kaya pwedeng magkaroon ng ilang problema. Pero dahil sa pag-ibig sa isa't isa, ay sinusubukan nilang unawain ang isa't isa, magsakripisyo at magtiis sa isa't isa. Ganito sila nagiging mature mula sa emosyonal na pag-ibig at pisikal na pagmamahal. Tungo sa pagiging magalang, ganap at banal na pag-ibig. At ang pagmamahal nila ay dapat magbago ng ganito. Ang pag-ibig ay hindi makasarili. Ang pag-ibig ay matiisin. Hindi nito ipinipilit ang sariling kagustuhan. Hindi mayayamutin. Pinapasan nito ang lahat ng bagay. Tinitiis ang lahat ng bagay. Ang pag-ibig ay matiisin. Hindi ipinipilit ang sariling kagustuhan. Hindi mayayamutin. Pinapasan ang lahat ng bagay. Tinitiis ang lahat ng bagay. Ang pag-ibig na nasa ustong gulang ay nakikibahagi sa kagalakan at kalungkutan. Pinagsasaluhan ng kapalaran ng bawat isa. Kaya't kung tayo ay nagmamahalan sa isa't isa, ang Diyos ay mananatili sa atin. Hindi siya mananatili sa atin kung tayo ay nag aaway away at napupuot sa isa't isa. Kung talagang nagmamahalan tayo sa isa't isa, ang Diyos ay mananatili sa atin at ang kanyang pag-ibig ay magiging sakdal sa atin. Ang pag-ibig ay isa sa mga katangian ng Diyos. Tinutularan natin ang kanyang katangian. Unti-unti ay nagiging sakdal na nagmamahalan sa isa't isa. Tumutulad tayo sa kanyang pangunahing katangian na pag-ibig. Napaka-importante nito. Hindi umaasa ang Diyos na gumawa kaagad tayo ng sobrang laking bagay para sa Kanya. Nais muna ng Diyos na maging sakdal ang pag-ibig niya sa atin. At pagkatapos, kapag ang katangian ni Kristo ay nagiging sakdal sa atin, ay magsisimulang gumawa ang Diyos ng Kanyang gawain sa pamamagitan natin kasama ng banal na spirito. Nais ng Diyos na maging sakdal muna ang pag-ibig niya sa atin Sa kabilang banda, ang mga gumagawa ng mga bagay-bagay para sa kanya na hindi muna iniisip maging kwalipikado sa harapan ng Diyos ay nasisiyahan lamang sa kanilang sarili. Gusto, nilang, nila, gusto lang nilang masiyahan sa kanilang sarili at magmalaki. Tingnan po natin sa Efeso, Kapitulo 4, Versikulo 32. Efeso kapitulo 4, versikulo 32. Efeso kapitulo 4, versikulo 32. Efeso kapitulo 4, versikulo 32. At maging mabait kayo sa isa't isa, mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Dito ay sinabi ni Apostol Pablo, maging mabait kayo sa isa't isa. Ang Diyos ay nahabag sa atin. Ang mga nanay ay mababait sa kanilang mga maliliit na anak. Ano man ang gawin ng anak ay inaalagaan at tinutulungan pa rin sila ng kanilang ina. Kahit na mayroon pa silang mga problema, ang pag-ibig ay nagpapakita ng kabaitan at saka pagkamahabagin. Bakit kailangan natin na maging mahabagin? Marami pa tayo mga pagkukulang kahit na naligtas na tayo. Tayo ay gaya ng bata na wala pa sa ustong gulang. Kaya ang Diyos ay nahabag sa atin Ang mga banal ay kailangang tanggapin ang kahinaan ng bawat isa. Maging mabait sa isa't isa. Kung hindi tayo magiging mabait sa isa't isa, sino pa ang pwedeng maging mabait sa atin? Ang mga hindi ligtas ay hindi sila mabait sa mga banal, di po ba? Dapat nating ipakita ang kabaitan at awa ng Panginoon sa bawat isa habang lumalago ang ating pananampalataya at maging mabait kayo sa isa't isa, mga mahabagin, nagpapatawad sa isa't isa, gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Kung kayo ay mabait at mahabagin, ay makakapagpatawad kayo. Ang mga ina ay may malawak na pag-iisip, di po ba? Kahit na pinahirapan siya ng kanyang sanggol, ay niyayakap pa rin siya ng kanyang ina. Pinapalo ng mga anak kapag nagkakamali, subalit ang ina ay naglalagay ng gamot at niyayaka panganak. Dapat ninyong ipakita ang hustisya at pag ng magkasabay. Maging mabait kayo sa isa't isa. Mga mahabayin, nagpapatawad sa isa't isa gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. May pagkakataon na nagpapatawad tayo sa isa't isa. Bakit? Nagpapatawad tayo dahil sa mga may nakagawa ng mali gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo. Pinatawad ng Panginoon ang lahat ng ating mga kasalanan, di po ba? Matayo Kapitulo 6.9, manalangin nga kayo ng ganito, at patawarin mo kami sa aming mga utang, gaya rin namin naman na nagpapatawad sa mga may utang sa amin kahit na pagkatapos nating maligtas, kailangan pa rin nating patuloy na mapatawad sa ating mga nagagawang kasalanan sa ating buhay. Alam natin yan, di ba? Ang ibig sabihin ng na, napatawad na ang lahat ng mga kasalanan magpakailanman ay bayad na ang kabayaran ng kasalanan. Napatawad na. Kaya nga sa Roma 6.23, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Maging ang kabayaran ng ikalawang kamatayan ay bayad na. Binayaran na ng Panginoon ang kabayaran para sa walang hanggang pagkawasaw. Subalit so, sa tuwing nagkakasala tayo ay mayroong, mayroong disiplina at nagkakaroon ng mga problema. Kaya nga kailangan nating mapatawad sa bawat pagkakataon. Kailangan nating manalangin. Magsisi at pagkatapos ay pinatatawad tayo ng Panginoon. Ngunit tulad ng papapatawad sa ating mga utang, kailangan nating magkaroon ng puso na magpatawad sa nagawang mali sa atin ng iba. Ngunit kung hindi kayo magpatawad, hindi rin kayo patatawarin ng inyo, sa inyong mga kasalanan ng inyong maman na nasa langit. Gaano karaming bagay ang nagagawa nating mali, di ba? Maaring mas marami ang nagagawa nating mali kaysa sa mabuti. Sa Mateo 18.21, tinanong ni Pedro si Panginoon, Makailang ulit magkasala ang aking kapatid laban sa akin at siya'y aking patatawarin hanggang sa makapito ba? Sumagot si Jesus, hanggang sa makapitong pito. Seven times seven equals forty-nine. Nangangahulugan ito, nangangahulugan ba ito na four hundred ninety times lang dapat magpatawad? Ang ibig sabihin nito ay magpatawad ng walang tiyak na bilang, na hindi binibilang. Ang Diyos ay nagpatawad ng walang hanggan. Makapitong pito, tuloy-tuloy. Pero minsan, kapag may nakagawa ng mali sa akin, isa, dalawa, tatlo at sa ikapat na beses ay sinasabi mo, hindi na. Hindi na kita mapapatawad. Hindi, hindi kita patatawarin. Pagkatapos, sasabihin ng Diyos sa tao yon hindi rin kita patatawarin. Hindi ka ba magpapatawad? Sinasabi mo mong hindi mo siya mapapatawad? Mga kapatid, kung mayroon tayong sama ng loob sa ating puso laban sa isang kapatid, Pagkapoot at isang pusong hindi kayang magpatawad sa mata ng Diyos, yung hindi pagpapatawad ay mas malaking kasalanan kaysa sa nagawa niyang kamalian sa iyo. Mas malaking kasalanan ito. Ang Diyos ay nagpatawad. Pero paano mo nasasabing hindi ka makapagpapatawad? Diyos ka ba? Ikaw ba ang hukom? sinasabi sa Kawikaan 19.11, kanyang kaluwalhatian na hindi pansinin ang kamalian. Ang hindi magpatawad ay isang taong makitidag-isip. Ang puso ng taong hindi makapagpatawad ay hindi masaya. Mayroong aklat ng mga bata na pinamagatang Looking for Enemies 4,000 kilometers. Sa kwentong iyon, isang lalaki ang pumatay sa kanyang ama at pamilya. Kaya sinabi niya, magiganti ako. Hahanapin ko yung dalaking pumatay sa aking ama at pamilya at papatayin ko siya ng walang kabiguan. Hindi ako mamamatay hanggang makapaghiganti ako. Ano daw? Pwede siyang mamatay sa harap ng kanyang kaaway, di ba? Ano daw? Ganon kaya. Gano'n kaya kasakit para sa taong iyon na magkaroon ng isang pusong hindi makapagpatawad? Kailangan nating malaman na ang hindi magpatawad ay isang malaking kasalanan. Tingnan sa Colossus, ating uh, tingnan po natin sa Colossus chapter 3 verse 13. Colossus kapitulo 3 versikulo 13. Colossus kapitulo 3 13. Basahin natin nang sabay-sabay. Pagtiisan ninyo ang isa't isa, at kung ang sino man ay may reklamo laban sa kanino man, magpatawaran kayo sa isa't isa. Kung paanong pinatawad kayo ng Panginoon, ay gayon din naman ang inyong gawin. Kung ang sino man ay may reklamo laban sa kanino man, ibig sabihin ay may mga nangyari o problema. Kung may magsalita ng hindi maganda sa iyo, minura ka o sinaktan ka, mari kang magalit at magsabi ng maghintay ka at, iting, at natin. Maghintay ka at tingnan natin. Anong gagawin mo? Papatay mo ba siya? Ang ganitong pag-iisip ay pagpatay. Sa unang Juan 3.15, sabi ng Biblia, ang sino mang napupuot sa kanyang kapatid ay mamamatay tao, di ba? Pagtitiis sa bawat isa at pagpapatawad sa isa't isa kung ang sino man ay mayroong reklamo laban sa iba, pagtitiis sa bawat isa, nangahulugang tanggapin ito. Bilang isang kapatid, ito ang dilan kung bakit mayroong tayong mga fellowship. Tinanggap tayo ng Diyos, di ba? Nagpapatawad sa isa't isa. Patawarin man ako ng tao yun o hindi, kailangan ko siyang patawarin. Hindi mo sila pwedeng ituring na kaaway. Ang ilan ay hindi nagbabatian sa church kapag mayroon silang problema. Sabi niya ay hindi daw siya pupunta sa church dahil ayaw niyang makita ang isang tao. Paano ka makakapamuhay bilang kristyano na may ganitong makitid na pag-iisip? Sabi niya ay hindi raw siya pupunta sa church dahil sa ayaw niyang makita ang isang tao. Kaya kung hindi ka niya binabati, sundan mo siya at kumustahin. Kung ganito ang gagawin mo, ang taong iyon ay pwedeng magsisi. Kapag tumitingin ako sa mga Hapones, hindi ko alam kung ano ang nasa isip nila. Pero mabait at magalang sila sa labas. Paano naman ang mga Koreano kapag nagkabanggaan ng balikat sa daan nanilisik ang kanilang mga mata, di ba? Tititigan ka nila na para bang susuntukin ka sa muka kahit na anong oras. Ang mga tao sa Japan, hindi ko alam kung ganoon silang lahat. Pero nang mab mab mabangga ko sila, kahit na ako ang nakabangga, ay sila humihingi ng paumanhin. Nagsasabi sila ng... Sumimasen, sumimasen, maraming beses. Ang sabi nila ay tinuruan sila ng ganoon mula sa pagkabata. Huwag kailanman iparamdam sa iba ang masama. Huwag kang manakit. Bilang mga Kristiyano ay dapat na maging ganito ang ugali natin. Kinakamuhian ka man ng iba, sinisiraan ng puri o hindi, kung may inis ka, ka katulad nila, ikaw ay magiging kapareho at mas masahul masahol na tao. Magkakasala ka sa harap ng Diyos. Tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos kay Kristo, patawarin niyo ang bawat isa gaya ng pagpapatawad ng Panginoon. Higit sa lahat ng mga bagay na ito ay magbihis kayo ng pag-ibig na siyang tali ng kasakdalan, sabi sa Colossus 3.14. Kung walang pag-ibig, ay mayroon lamang poot at kamatayan. Kung saan walang pag-ibig, ay may poot At kung saan walang pag-ibig, ay may kamatayan. May mga taong mainitin ang ulo. Madaling magalit sa isang salita lamang at nag-iisip kung paano maghihiganti. Hindi sila makatulog at patuloy na iniisip-isip yon. Huwag po ninyong gawin ng ganyan. Maling iyan. Patawarin ang lahat tulad ng pagpapatawad sa akin ng Panginoon. Ito ay upang masanay sa pag-ibig ng Diyos at upang masuklian ng kanyang biyaya. Kaya kung hindi tayo magpapatawad, ito ay pagsuway sa Diyos. Magbasa po tayo ng isa pang talata sa Efeso Kapitulo 5, Versikulo 1. Efeso Kapitulo 5, 1 at 2. Efeso, Kapitulo 5, Versikulo 1 at 2. Kaya't kayo ay tumulad sa Diyos gaya ng mga anak na minamahal. At lumakad kayo sa pag-ibig gaya ng pag-ibig ni Kristo sa atin. At ibinigay ang kanyang sarili para sa atin bilang handog at alay sa Diyos upang maging samyo ng masarap na amoy. gaya ng mga anak na minamahal. Dahil tayo ay mga anak na minamahal ng Diyos, kayo ay tumulad sa Diyos gaya ng mga anak na minamahal. Dito lamang sa bagong tipan direktang sinabi na kailangan tayong tumulad sa Diyos. Ano ang kailangan nating tularan? Pagkatapos ng kaligtasan, kailangan nating tularan ang Diyos ng paunti-unti. Gaya ng inyong Ama sa langit na sakdal. Ang Diyos ay sakdal. Ang Diyos ay pag -ibig. Kaya kailangan nating tularan ang pag-ibig ng Diyos. Kayo tumulad sa Diyos gaya ng mga anak na minamahal at lumakad kayo sa pag-ibig gaya ng pag-ibig ni Kristo sa atin. Gaya ng pag-ibig ni Kristo sa atin. Nalalaman natin kung gaano tayo minamahal ni Kristo. Iniibig niya tayo kahit na tayo ay mahina at napakaraming kakulangan. At lumalakad kayo sa pag-ibig at ibinigay ang kanyang sarili para sa atin. Gaano tayo inibig ng Diyos? Si Jesus na banal, maluwalhati at may lalang, ibinigay niya ang kanyang sarili para sa atin. Ibinigay niya ang kanyang buhay bilang handog at alay sa Diyos upang maging samyo ng masarap na amoy. Para sa ating kapakanan, inihandog ng Diyos ang kanyang sarili sa Diyos bilang handog at alay. Para sa atin, Inihandog niya ang kanyang sarili sa Diyos para sa atin. Kailangan natin itong tularan. Kailangan po natin itong tularan. Iniibig ba tayo ng Diyos sa salita lamang? Sa pamamagitan ng kamanghamanghang pag-ibig, ang Panginoon ay nagsakripisyo para sa atin. Si Jesus ay namatay sa krus bilang mabangong handog para sa Diyos. Kailangan din nating ihandog ang ating sarili. Patawarin ng iba at ibaba ang ating sarili. At magiging mabangong handog din tayo sa harapan ng Diyos. Sa gayon ay malulugod sa atin ang Diyos. Ngayon ay kailangan nating ipakita ang ating pananampalataya na hindi lamang sa salita, kundi sa gawa at sa katotohanan. Kailangan nating ipakita yung ating pananampalataya at pag-ibig hindi lamang sa salita. Kung maaari ay susubukan kong paikliin ang sermon. Ang mga miyembro na nakikinig sa internet ay kailangan makinig sa sermon face to face. Nag-aalala ako sa mga araw na ito dahil sa corona. Merong isang sister na nagsabi sa akin, Pastor, ang coronavirus ay biyaya. Kaya tinanong ko siya, bakit? At sumagot siya, ang mga tao na hindi naligtas sa ilalim ng normal na sitwasyon ay naligtas dahil sa pandemya. Matanda na po siya, 90 years old na. Napakaaktibo niya sa pangangaral ng Ibanghelyo kahit na hindi mabuti ang kanyang kalusugan. Kahit sa summer retreat, nakapag-evangelize siya ng marami. Oo, ito ay mabuti. Pero kapag ang pandemya ay mas lalo pang tumagal, ang iba ay pwedeng mag-isip at magsabi, Wow, mabuti na hindi pumunta sa simbahan at mas madali na makinig na lang ng sermon sa bahay. Sa simula ay nakikinig sila na nakaupo at kapag nakakaramdam sila ng pagod ay nakikinig sila na nakahiga. At sa huli, nakakatulog. Ito ay malaking problema. Kailangan pa ba nating pumunta sa simbahan o sa retreat center? Hindi ba pwedeng makinig na lang online? Labis akong nag-aalala na may mga ganitong tao. Sila ay nagdadahilan dahil sa kanilang katamaran wala tayong magagawa kundi ang makinig sa online dahil sa pandemya. Pero kailangan nating magkatipon. Sa Hebreo 10.25, na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba, kundi palakasin ang loob ng isa isa, lalong-lalo na kapag inyong nakikita na papalapit na ang araw. Ang Diyos ay kumikilos habang tayo ay nagkakatipon. Habang tayo ay nananalangin. Habang tayo ay nasa fellowship at nakikinig ng salita ng sama-sama gumagawa ng magkakasama para sa Panginoon. Sa ganitong paraan ang Diyos ay kumikilos. Ang Biblia ay hindi lamang isang teorya o kaalaman. Ito ay katotohanan. Kailangan nating magtipon kahit na maraming mga pagihigpit. Naway matapos na ang pandemyang ito sa lalong madaling panahon. At ang Diyos ay gagawa ng dakilang gawain habang tayo ay nagkakatipon sa retreat center upang magtulungan at manalangin ng magkakasama. Kaya huwag mong sasabihin na mabuting makinig na lang sa bahay. Hindi tayo dapat magkaroon ng ganitong pag-iisip. Kailangan tayong magtipon. Ngayon ay wala tayong ibang magagawa kundi ang magpasailalim sa pagkontrol. Kaya hindi tayo makapagtipon. Kaya kung mayroon kang ugali na ayaw magtipon, ito ay malaking kawalan sa iyong pananampalataya. Ito ay paglabag sa kalooban ng Diyos. Ito ay laban sa gawa ng Espiritu Santo. Sa kabilang banda, binibigyan tayo ng Diyos ng higit na biyaya at gawa sa gitna ng ating pagtitipon. Sinusubukan ko pong tapusin ngayon ang sermon tungkol sa buhay na sinusuplihan ng biyaya ng Diyos pero hindi ko magawa. Manalangin po tayo. Aming maaway ng Ama, tunay na kaming nagpapasalamat sa inyong awa, pag-ibig at biyaya upang iligtas kami na lumayo sa Diyos at lumakad sa aming mga kasalanan. At naging kaaway ng Diyos dahil sa aming masasamang gawa. Paano namin masusuklian ng dakilang biyaya at pag-ibig ng Diyos? Ang aming katawan, kaluluwa at natitirang buhay ay pag-aari ng Diyos. Sa pamamagitan ng inyong salita, pag-ibig at kapangyarihan ng Espiritu Santo, tulungan niyo po kami at pamunuan niyo po ang aming mga puso at buhay upang gamitin namin ang aming natitirang buhay upang ibigin ka. Paglingkuran ka at mamuhay lamang para sa inyong banal na kalooban at kalawalhatian. At tulungan niyo rin po kami na luwalhatiin ang aming sumasalangit na ama sa buong buhay namin. Hawakan niyo po kami sa inyong mahabaging kamay upang walang sino man sa amin ang mahulog mula sa inyong biyaya, at walang sino man ang matisod sa amin. Huwag po sana kaming maging mga tagapakinig sa inyong salita na malilimutin, kundi maging tagatupad nito sa aming puso at buhay upang ito ay magbigay ng dakilang kagalakan at kaluwalhatian sa Diyos. At naway pamunuan at gabayan kami ng Diyos upang hindi kami madaya, upang hindi namin madaya ang aming sarili. Ito po ang aming idinadalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen.